Areng. So hi mga sis! Welcome back to my channel. Kung bago ka pala sa aking channel, don't forget to subscribe. See you mga sis. So for today's video mga sis, for today's content mga sis. So, meron po tayong pupuntahan ngayon mga sis. So umorder po pala ako sa Shopee mga sis ng mga sis ng Ponytail wig mga sis, inspired by Ariana Grande mga sis. So, yun mga sis, sasamahan nyo ako magkukuha ng Shopee mga sis kasi ngayon po ay delivery. Ngayon po ang deliver niya mga sis. So yun mga sis, so update ko lang kayo mamaya mga sis kapag nasa akin na yung item bag. So yun mga sis, so while magkukuha po tayo ng Shopee item mga sis, so magigib po tayo ng water for the inuman kanami go bag. So mga A few moments later. So nandito na sa akin mga sis. 2 hours later. So yun mga sis, kakarating ko lang dito sa amin mga sis. So yun mga sis, so nandito na sa akin. So yun mga sis, sasabayan nyo kung mag-unboxing ito mga sis kung maganda nga ba siya mga sis or hindi. So before natin i-open mga sis, so itong item na ito mga sis, 85 cm synthetic ponytail long curly wavy hair extensions. So yun mga sis, so yun mga sis, sabayan nyo kung mag-unboxing ito mga sis. Uy, parang tanga tumingin. Wah! Ang haba niya mga sis, kasi mga sis, 85 cm to siya mga sis. So ito na siya mga sis. So yun mga sis, by the way, open na natin siya, wala lang kanya. No, for the focus. Ang ganda niya mga sis. Parang tunay na buhok. Please stop me. So, ganun po to siya mga sis.
few moments later. So yun mga sis, so try natin siyang suotin mga sis kung babaehan niya ba tayo or hindi. Uy! So meron po tayong mirror dito mga sis. Pwede mo. Over my forehead kang mads. So yun mga sis, so try natin siyang suotin mga sis. So meron pa siyang isang clip dito mga sis, tas i-ganon-ganon siya ata. A few moments later. So yun mga sis, so for the photoshoot po tayo ang peg. Go! So yun mga sis, so yun mga sis, ready na po to siya for pageant. Or diba? For the akla-akla ang atake. Uy! A few inches later. So hi mga sis, so kakatapos ko na mag-photoshoot mga sis, and then mga sis, so ang ma-rate ko sa wig na to mga sis is 10 over 10 mga sis, 101%. Highly recommended siya mga sis. So yun mga sis, kung gusto nyong umorder mga sis, so ilalagay ko lang dito mga sis yung Shopee account nila mga sis. So yun mga sis, so yun mga sis, so dito muna natin tapusin itong vlog. So thank you for watching, and don't forget to like, comment, and share, and also don't forget to subscribe my YouTube channel para updated kayo sa aking mga videos. Bye bye!